morning mukha no? So, today's vlog, kasamahan nyo lang ako sa last shoot ko for 2020. So, yan. Binigyan pa tayo ni Lord ng blessing bago matapos ang 2020. So, yan. Samahan nyo lang ako, guys. I know I look shit now. Tingnan nyo naman yung bangs ko. Kakagupit ko lang yan. Anyway, mamaya maayos naman yan. So, walang pang makeup or whatever. And, papunta pa lang ako, guys. 9 o'clock kasi yung call time namin. So, malapit lang naman ako. Shoot kami nung January, pero hindi na nasundan dahil sa lockdown. So, ayun. Ito na yung next shoot namin, which is December na. So, hoping sa 2021 okay na and pandemic is over. So, ayun guys. I'll see you guys there. Guys, andito na kami sa set namin. So, yan. Hello! Oh, hello dyan! Hello dyan! Mag-makeup muna kami and maganda na kayo kapag update na lang. Update na lang mamaya. Guys, we are done! Hindi pa done yung shoot, pero ayan, mag-start pa lang kami. Outfit pa lang. So, ito yung first set namin. Shy! Uy, hi kayo sa vlog ko! Shy! So, sa labas kasi yung set namin first. So, all black kami. Ganda! Shoutout naman! Shoutout po! Si Lady Camille. Shoutout. No? Hi! Hi, my name is Roscudna Rodriguez Laudinho, RC for short. Please follow me on YouTube. Follow me on YG. YG? Ano yun? K-pop? Sama po ako ng Blackpink. Ko, kulit ng bangs ko. Uy, hey! Hi! Isa sa Barbas sister namin. Asan yung isa? Ako rin po, Barbas. Barabas nga lang. So, yun po ano. Hindi na natin po ulit agad. Vintage. Ano yung top? Yes po. Maganda po ako. naman yung bangs ko kung okay na. Balik ka rin para maganda yung background kasi pangit dito eh. Yan! Tsaka ka mag-aura. Aura. Aura. Ilan yung bangs mo? 500? Ha? Ilan yung bangs mo? Oh! Kaya nga nabibigyan. Shower bangs yan. Huwag kang hater. Lady ka. Ano pong masasabi mo sa shoot na to? Lower face. Again. Lower face. Straight my face mo. Straight. Ganda. Again. Nice. Ganda niyan. Done. Ah, wait. 1 plus 2. Done. Second set na po kami. Hello! Hi! Hi! So, ang bilis lang po. Nag-lunch kami kanina. Hindi ko na na-vlog yun. Kasi, lamon mode kami na. Yung mga chan namin, lumulobo. Yeah. Sa labas pa rin kami, ano siya, medyo playful set siya. Kasi kita nyo naman sa damit namin, medyo makulay kami, no? Mga neon color. Mga neon color. Parang ako lang ata nila ka-neon.
Basta yan. Curly. Strawberry shortcake. Halika dito, basic eh. Oh. Ayun si Reese. Si Reese. Team po kami. Team isa sa Barbas Sisters. Upper face konti. Ganda nito. Cool. Hey guys, I'm home! So, kakain tayo kasi isang kain pa lang ako for today. Nag-rice lang ako kaninang lunch and di ako nakapag-breakfast. So, ngayon, magluluto tayo na merienda lang to, hindi pa to dinner ha. Magluluto tayo ng wraps. Eto. Yung wraps na gamit ko is from Mission. And hindi ito yung original. May spinach. So, kaya kulay green siya. And paminta. And hot sauce. Hey guys! Hey guys! While I'm cooking, meron tayong dumating na cheers! Wait lang. OMG! Here's Skimpy. Laging ganyan yan. Sa umaga, sa gabi, nasa kusina ako, laging ganyan yan. Little boy. Yeah, my forever baby. Wash muna tayo ng hands. Siguro century 2 na lang. Na century. So, mauwi tayo sa lechong manok na natira. Leftover na lechong manok. So, gagawa muna ako ng sauce, guys. Baby, nalagay ko to dito. Painitin ko. Yes, mother. Baby, kasi mabuti pa kamatis, ha? Okay. Up! Good boy! I love you. Ano? Oh. Make it pula para maanghang. Masarap yung sayo ko. Lalagyan ko ng chicken. Lechong manok lang to, guys. As you guys know, I'm not eating pork and beef. Hinamay. Gusto mo ikaw magkamay ng yun? Oo na. Kami-kami mo na rin lang. Yan. Done. Patay. So, next is yung kay mama. By the way guys, kung nakikita nyo, nagpa-pierce ako. Second and third lobe yan. Ayan. Di pa siya masyadong heal, pero it's fine. Thank you guys for watching this video. I hope you guys enjoyed kahit sobrang ikli lang. Gusto ko lang talaga may ma-vlog ako before 2020 ends. So, happy New Year, guys! Ayun, stay safe palagi. If you are new to my channel, hi, I am Collette and be part of my #GoMermaids and be part of my mermaid family. And I'll see you on my next video. Be beautiful, be you. Bye!